Hi guys. So guys, ang challenge karon, challenge by Mr. Doy. So karon, matumig Jollibee, pwedeng Jollibee, then kanuna mo sa McDo. So tara. Hi guys, so natin Jollibee, so tara mag-order na ta. Wala mo flash. Yo, what's up guys? So nata diri sa Jollibee. So guys, na mag-Jollibee, mag-order namin. Ya, okay Raya? Ha? Ya, kabalo ka sa mo niya. Ha, ano isa ba? Kabalo ka. Ang McDo atong ransakon. Dito na mo ni kanon. Okay naman ka. Ah, sige, tara. What's up guys? So, nandito na tayo sa McDo. Shit, cool ba ay? Ha? Adaghan na sulod ay. Oh, hi Jollibee, hi McDo. Pag-hi. Hi. Pag-endorse sa inyong baligya. Pag-endorse. Kasama yun. Lagi. Pag-endorse tayo. Endorse. Hi. Lamin yung chicken joy. Di lagi crispy tong yung french fries. Pwede ko diri. Dili. Sir, nagtabi sa kausap mga Wala. Lang niya. Wala energy. Pero sige lang, balag ko. Gwapo magyapon ng matindera. Para ate, gwapo. Hi, te. Ay, seryoso ate. Joke naman. Wala, gwapo si ate. So guys, sana rin siya. Jollibee. May dress McDo. Kung nakikita nyo, dito kami sa McDo. Guwapa man yung mga tindira, no? So guys, amo orang gichika ang mga tindira diri para tugtan ng mga order sa Jollibee. Dito na ta. So guys, mga order diri guys ha. So, ang mga tao karon tanan staff labi ng security guard. Ani mas king mata, kita dia mata bunong ta. Dito. Pa-display. So guys, nga ako naman guys. So, tanawan nyo guys ha. Nga ako sabi guys. Ulaway guys. Kabalo guys, Jollibee mong ikaw doon sa McDo. Hindi sila kapalag. Bahala sila. So guys, nga ako sabi. Peace out. Yo, what's up man? Cheers. Gwapo amigos camera basta iPhone part, baka gwapo. Wala yun, makakon kayo. Ako buday. Guys, i-challenge to ko ano yung kauban ako guys. Nga, switch it up daw ko sa to. Switch it up challenge. Switch it up challenge. So, magsayaw ko dito guys, what lang mo. So, mga sabihin, tara, bye-bye. Ayaw lang ipapanak. Wala na yun. Bastos mo kayo. Hindi yung nakabastos dito. Klaro yun. So guys, Okay. namin diri guys. Nakita mo ng bayad yan guys. Kita na sa guys, no? Tara guys. Tak. Okay. First at first. Lord, salamat sa pagkakundi hatag sa mga tawagan, Lord, makatagdan ko sa tibok gabi, Lord, salamat sa Lord, amen. Amen. Sa Let's do the Jollibee challenge. Baha. Uy. Buta yun, check that tuloy. Abro na. Kang korebo. Diba, pang-insta. Paulan ni check na.
Boom guys. Kasi, Sauce ako ano. Jollibee McDo. Mas lami ang McDo ng ano. McDo versus Jollibee. Sauce pa lang nila. Pure tomato. I love you. McDo. So guys, habit na mamurot ang mga Jollibee product. Huwag naman itong inspired ba sa McDo ba? Then, guys, kung gusto mo nga part 2 sa Jollibee na punta mo kaon nga atong kanon McDo. So kung gusto mo, ay, tuloy ako mo part. Okay na, joke lang. So, comment down below ha. Then, tagay kong like kung naganan mo ano yung video. Then, di lang ni mo guys, first daghan pa mo sunod. Mga challenge nga kabuang, way ulaw-ulaw. Para sa inyo ni guys. So, happy sa morot guys. Ako na kon sa McDo. Yeah, load na, load. Yan ang sa McDo, baga siya kuan, murag dili kayo crunchy. Pero sa akong na experience lang ha. Kasi sa Jollibee manggod crispy siya pero wa kay unod no. Ang nipis lang ba, di ka para sa McDo nga baga. So, fun pod. Okay pod guys. So, comment down below kung gusto mo McDo na po ay Jollibee na po na kung tirahon. Guys, tinitingnan nila kami. Basig pag-awason mi. Guys, basig pag-awason mi guys pa. Guys, boss na guys. So, ayos na kami. Hiyang-hiya na kami. Pinagtitinginan kami ng lahat ng tao dito. Sabi nila, nagbibigay na pala yung McDo ng Jollibee. Bagong product. Guys, di lalim. Kapra na mong kuwan guys sa tanawa. Oh, diba? Tingnan na siya. Yung malaki Jollibee dir eh. Lisod. uy, ang challenge! Ay, gago. Ako ko sayaw. Uy. Hi, fans. Hey, lean with it, yeah with it, hit them folk now stab with it. Nay, then you stop, then you hit the molly bob with it. Lean with it, yeah with it, hit them folk now stab with it. Nay, then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, yeah with it, hit them folk now stab with it. Nay, then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, yeah with it, hit them folk now stab with it. Mga bobo! So guys, thank you for watching. Sorry McDo. Pero guys, uuwi na kami kasi malakas ng ulan. Pero punta kami dito para sa challenge. So, bye-bye. Thank you for watching. This is Miko Saberto. Subscribe. Yeah, boy. Bitaw guys, don't forget to subscribe to my channel and like kanina video kung ganahan mo for more challenge pag request mo. Hehe. Amang yabi tuod. So, guys, thank you for watching.